Philippines. Woo! Sarap tulog. Good morning, Philippines. Woo! Sarap. Ang lupang sinilangan. Tingnan natin baka may almusal na tayo. Yan, sabi na. Kain na tayo. Tapos mag-almusal. Dito naman tayo. Kape-kape tayo habang nakadungaw. Welcome back. Welcome back, Philippines. Several days later. Okay, swab test day. Several days later. So, kas dumating na yung result namin. Negative naman yung PCR test. Thank you, Lord. So, bukas alis na kami. Pipick upin kami ng bus sa PITX ang drop ng mga galing dito sa hotel. Doon kami i-drop. Bawal mag-pick up ng family member dito maliban sa kung may kasama silang LGU representative. Hindi pwede mag-direct yung family members dito. Okay, pack up na naman. See you tomorrow. Home sweet home. Hey! Early the next morning.
Good morning. Last day na namin dito sa hotel. Sa wakas. Ligo na lang. Ligpit ng mga gamit. Tapos waiting na lang ng bus. A few moments later. Relax muna habang nag-iintay sa bus. Tatawagin na lang daw kami dito sa room pag nandiyan na yung bus na maghahatid sa amin papuntang PITX. See you later. Goodbye. Goodbye. Ay, thank you Lord. Nakakalabas na. Welcome to the outside world na. Uy, ala! Welcome to the outside world. Tunay na talaga. Balik normal na tao na kami. Ngayon na magsisimula yung bakasyon natin sa. Ha? Ngayon na yung simula ng bakasyon Oo. natin. Official vacation. Start now. Yan ang buhay. Pagkatapos maghirap, medyo relax naman. After ilang buwan trabaho naman, ganda. Yun na ikot ng buhay. Mahalaga yung mga gusto mo, yung mga plano mo na gagawa mo. Saka yung checkmate. Hindi ko natanong kung anong floor ah. Doon din siguro, doon lang siguro. Yun ah. Yun. Yun, mga kulaya na. Si Ros. Ayusin natin hawak. Yuhu! Palabas na! Woohoo! Masarap kasi harap. PITX ako. PITX. Saan? Harapan? Dito lang ko dito gamit. PITX dito. Bakit doon papasok? Bakit may pangalan ba tayo? Ha? Ayun. Yun. Sakto dito ako sa unahan. Uy, ganda laban. Alam mo na pala yung box. A few moments later. Baba na. Baba na kami.
dyan. Pwede pala ito mga bayan dyan eh. Ha? Ganito pa. Ano gagawin pa tayo dyan sa dali? Ngayon ko lang. Nakakapagsabi niya. Right side. Para iba yung feeling. Ito maganda kasi kahit parang mapil mo may mga tao. Many minutes later. A few moments later. Eh, sino kayo? Umaga pa. Kuya, oh. Ay, kuya, pabukas na lang yung ano. O yan, yung alaga mo. Hello, hello na. Uy, si ADB. Thank you Lord. Naalala ko yung video ko dati dito. Paalis pa lang ako. Ngayon, ito na. Thank you Lord. Pares pa ng damit nun. Oh. Hey, I'm back. Welcome home. Home sweet home. Woohoo! Yes. Thank you Lord.